Madali lang gumawa ng disinfectant spray or disinfecting solution. Kailangan lang natin ng household bleach, commonly known as ZONROX dito sa Pilipinas, at tubig. Kahit anong used plastic bottle na pwedeng paglagyan at measuring cup. Kung wala pong measuring cup, pwede po kahit baso. Ipapakita ko later sa video kung papaano gamitin ang baso sa paggawa ng disinfecting solution. Ang ratio po ng chlorine or ZONROX sa tubig is 1:9 para makagawa tayo ng 10% chlorine solution na mabisa panglaban sa virus or mikrobyo. Ang ibig sabihin, 1 part ZONROX to 9 parts water. Since 500 ml lang ang used bottle ko, so kakailanganin ko lang ng isang 50 ml na ZONROX and siyam na 50 ml na tubig para makabuo ng 500 ml na disinfecting solution na kasya sa bote ko. Ang measurement na ito ay parehas lang sa isang 50 ml na ZONROX and 450 ml na tubig. Haluin lang ng dahan-dahan, huwag niyo pong i-shake. At pwede na itong gamitin pang-disinfect ng mga pinamili nyo ng mga bags na ginamit sa labas, sapatos, mesa at iba pa. At kung kinakailangan nyo po talaga mag-disinfect ng mga kamay ninyo, pwede nyo rin itong gamitin. Mag-lotion lang kayo pagkatapos kasi masyado itong nakaka-dry ng skin. Pero if possible po, mas mabisa pa rin ang paghuhugas ng kamay for more than 20 seconds. So magdala na lang po tayo ng sabon para makapaghugas ng mabuti kung merong tubig. Ito naman po ang procedure kung wala kayong measuring cup. Kumuha lang kayo ng baso, lagyan ng guhit para eksakto ang measurement. So kailangan lang po natin ng 1 part ZONROX and 9 parts water or tubig. So, ibig sabihin, isang baso hanggang sa guhit ng ZONROX at 9 na baso hanggang sa guhit ng tubig para makabuo tayo ng 10% chlorine solution na mabisa panglaban sa virus or mikrobyo.